What's up mga kapamilya, mga mates? Master Poppy, welcome to my YouTube channel and Facebook page. Ito na mga kauban na mo. Mga kauban ako, ng mga media men and women. And of course, ang mga social media men and women. Name. Hello! Hi! Name. Pangalan. Ay, ako na si JM from The Bros. Hi, I'm PC from the Sports Channel. Hi, I'm Kat from Project Lupad. Kim from Studio Dead. Alvin from the Explorers Channel. Ton is called Icha Boy. Joanne Sablet from Sunstar Cagayan. That's Francis. Hi. Francis of Say your name. Wonderful Cagayan. yan. And Master Poppy of the Barangay Guapo 2018. Anyways, mananami karon og Spider-Man Far From Home. And gusto lang ako may bawaan before ta magtanaw. Ingon nila, sequel daw ni sa Endgame. Sure good. So, muna siyang sunod sa Endgame na hitabo. Sunod sa endgame ni? Oh, namatay si Iron Man and then si Spider-Man ang magpadayon sa iya. Probably. So, muna akong gina-expect. Yes, Kung sa inyong gi-expect. Anong di mo na mag-spoil? Mo na siya. Mo naman na ang iyang publicity. Okay. Summary. Kaya actually, Nice. Expect more action, more surprises. Kailangan yun English. Yeah? Mag-best friend na sila ni Thanos. Patay na si Thanos. Hindi, wag mo na ako. Iisip ako. Ito ba Tagalog tayo? Oh, ito, Tagalog oh. Ito, Tagalog. Ay, in-expect ko sa... basta more action lang at saka... So, okay. Isipan! Hello Explorers. Akong gi-expect nga mas intense ang action ni Spider-Man di aning movie. Ikaw, Unsa man eh? mananaw ka? Dili. Dili? Pero I'm looking forward nga maka-watch ko within this week. Me too, looking backward. Ikaw. Gawa si Iron Man. Ay, posible kay base na yung message si Iron Man, posible nung video message. Umana naman ka ba? Sikat. Sama. actually, Expectation? bulo pa si Spider-Man. Wala yan. Saan ako makuan? Ulo-ulo, unsa man nga vlogger yung ulo-ulo man. Fight scenes. More fight scenes. Actually, more expectation like more New Fight villain scene. reveal. fight scene pero mas tsada gid ang London. Kinsa ka ang villain na Masyado ang makawin isip Spider-Man? sa? Si Sandman. Sandman? Mysterio man to. My only radio for Say malibog ko ani nga grupo ko mag-apil-apil ba ko? Alternate universe na Avengers. Yan. Kumitaw Ay, sa kami na. trailer, bitaw. Kami na, nalang ko i-discuss. Kana si Mysterio, kana si Jake Gyllenhaal. Oh, gikan na siya sa line-line nga universe or Timelines. dimension. So, posible kana i-introduce sa MCU ang line-line nga mga No, like yung Ultimate Avengers, di ba yung Ultimate? Pero feeling na ko na si Shazam sa kuano, Spider-Man no. wala DC na. Abi na kung siya tumipa ko. So, Mga predictions. karong sunod ang among mga ratings after namo umutanaw. Ano nami? Namig tanaw sa Spider-Man Far Away From Home. Far Away From Home? Far away from my house. Ayan, ratings and why? 1 to 10. 9. Why? Sa spoiler. 7. Ha? Scam. Alas cam, grabe siya. Parang it's like 8 because tsada kay ang stunts but And visual effects. yeah, and visual effects good as in more drone bitaw. For me, 8. 8. Oh, I love the action. I love the effects. Okay? Yun na. Ako na? Dili. 9. 9. Why? I love the action, the effects, and the humor. Humor. 7. Kaya I love the fight scenes and ang plot twist. Abangan nyo. Ganun wala man niabot og 9. Dili mo ni nga naka... Grabe yun. Okay. Ako, instead of 9, nahimo na siya 7 kay tungkol nakita na ko ang post-credit sa last
Medyo nagwan ko na dismaya ko. Promise makadismaya ang ikaduha na post credit. Ako 9 kay 8 gyapon. I think 8 gyapon kay sa murag naay gamay nga mga complications sa story na mga dili kay satisfactory ang story. So, ang ako lang amo lang tip is magulat mo sa second post credit. Yes, yes. Magulat yun mo, ha? Ayo, You sila should sila watch. rin nakita, kami wala na nakita. Alright? Please subscribe sa gusto mo subscribe and please watch na kung wala pa mo naka-watch. Yeah. Bye-bye!